Yung nakalaasa ba itong aga mo ngayon? Ano? Oo nga na eh. Gawin talaga na eh. Siyang maaga. Bauna ka na naman sa araya. Oo. Pagkatapos niyo po. Hindi, sabihin na po, yung bago, yung bata, yung 26 old, ang sila. Babae, 26. Bata. Pabata na siya na. Stroke lang naman siguro. Oo, hindi po. Naoperahan sa ulo, tapos kasi na-stroke. Eh, araw-araw daw, puyat. Kaya na kung pagsabihin niya kung puyat. Yung puyat po, tsaka yung kakaisip ng malalim, tapos puyat, yun ang madalas mga stroke. At yung walang pera. Ay! Sigurado yun, hindi ka makakatulog pa yun. Tayo utang. Oh, yan. So guys, ngayon po ay 19th session, ang 19 days ni Kuya Bong Aguinaldo. So again, ang aming policy o SOP, so bago kami mag-conduct ng aming therapy, we make prayer muna para mag-bless kami ni Lord. Okay, baka mo na. Baka mo na po. Kaya ikaw pilitin mong matulog. Ipak na, hindi ka na nakakatulog. Hanggang alam mo yung Gagal mo na. Hmm. Okay. Sabi sa Philippians 4:39, like, I can do all things with Christ. Sabi sa Mateo 4:4, hindi lamang sa pinapay nabubuhay ang tao kundi sa bawat salita ng Diyos na mumutawi sa kanyang din. Sabi sa Bible, sa Marcos 11:22, muli, magkaroon ka ng pananampalataya. So, pagkilang Diyos Ama, salamat muli sa 19th session ng Days Therapy. Kuya Bong, salamat po sa sponsor na walang sawa ang tumutulong sa kanya, Lord God. Kung ay pagpalain mo din po na ibigay niya po na 6 million mga apo, lupain mo sa kanya pareho. Salamat po kay Ate Presi sa kanyang pag-aalaga sa kanyang asawa. Sapagkat, Lord God, wala po Ate Presi, ay hindi po kami tatagumpay ang aming therapy nito, Lord God. At ibas po ito, Lord God, ang mga anak, both side, mga kapatid, mga kamag-anak, at ang mga kamuhayan. Muli Panginoon, ako po isang humihiling. Muli Panginoon, na bless mo ang ating mga kamayan at gagawin, dagdag, kalakasan, at kagalingan po. Manalangin, may Kuya Bong, naniniwala po ko na walang mumpay ng buong puso. Kasi gagaling at kailangan pa. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Di ba? Kailangan tayo maniwala. So, bibig mo tayo. Ay, meron po ba ang type C? Oo. Pero Type C? Oo, pero nga po. Sira kasi yung charger. Type C na, karoon mo na. Charger. Si, ano yung type? Yan. Kumusta po, kumusta Kuya Bong? Ang ating hapon? Ito, paiga-iga. O yung paa mo? Okay lang? Di kuskus mo na? Oo. Yun. Naghahanap tayo ng pasipasitan. Diba? Anak. Para mabibigay. Bago kayo maglaro o manood ng inyong favorite show. Yan lang ang mga pilihan, ha? Nakalimang mga araw, So, yung mahirap, yung mayaman, Isa naman nakakatawa rin yung istorya para yung isa lang tinatakbo. Oo, dapat iba naman, ha? Dapat may tunsbang kipin. Para yung sa TV, paulit na tayo. Iba lang mga gumagalap. So guys, napakalaga po ng BP sa ating mga pasyente. So just to check their blood pressure. Kasi baka mataas ang dugo niya, bumaba, at least malalaman natin kung diskarte ng mga therapy. Yeah. So this is the most important thing na sa mga therapy, blood pressure muna yung pasyente. Ito mga sakit ng mga table, no? Ito, no? Pero pastor, yan yan. Charge itong cable mo. Shout out tayo sa mga taga-tabuan dyan lahat sa inyo. Bukas pala, happy fiesta. Tabuan na kayo. Ano yung mga kailangan tayo sa tabuan? Bukas fiesta po nila sa tabuan. Uy, 170.
Nabababangan ka. Hindi. 110 over 70. Okay naman. Tapos ang pulso mo, 80. Pwede na. 110 eh. Kunti pa na ka. Yung nakaraan, ang baba. Oo, yung tuwa sa konti. Na? 110. Isa pa ko, isa Oo. isip. Kakaisip. Nag-iisip ko eh. Oo, lagi nag-iisip eh. Malumalis na tayo. Yun ang hindi pressure. Kaya batiin po kayo. Shout out. O sa lahat ng mga Aguinaldo family. Clan dyan. Shout out. Ano mo pala ito? Ngayon, Ikaw. Ganda lang. usi. Ha? Usi. Usi? O sa lahat ng mga Hindi usi. ka ba nanonood ng mga kapatid ko ng gano'n? Ah, sino nanonood? Manood na kayo. Mga usi family. Shout out. Sabi nga na, pag may tsaga, may nilaga. Ang mahirap, wala kang tsaga. Tapos pala ka na panalangin, di ba? Panalangin ka ba? Uy! 140, may 100. Ano nangyari? Ano na ilaw? Tapos ka lang? Meron siyang ano, nalagay siya. Meron tubig. Check mo magbuto. Alisay ka lang. Hindi ko. Hindi ko. Check natin. Hindi ko na ilaw. Ayos ka na. Saan di ba ang baba ng kasi yung tatay mo? Diba? Hindi naman mga mag-record mo. Malalim. Ano na malalim. Hindi, ano pa ang malalim? Isa tayo. Kaya ba? Hindi na ilaw. Eh, yun ang 130 over 90. Na-excite lang. Excite. 130 over 90. Mataas yan eh. Hindi, okay na yun. Kaya kakatay lumili ka ng passport eh. Dati mo. Kaya na naman, baka bumaba naman kasi. Hindi, tama lang muna yung tayo. Una pa yun. 130 is over 90 is good for me. Hindi na kasi na-excite. Ano ba po? Ayan. Oh. Hindi na. Thank you. So I made record for my therapy as reference for the program. O kala kasi ng mga iba, ayut-yut lang, no. Ang ginagawa ni Moderno Mangkepeng as stroke therapy program is nakaprogram yung mga ginagawa natin. See to it may mga pagbabago yung ating pasyente. So dito ko nakikita namin mga changes like walking, like stretching, and hindi po ito masama-sahi lang, hindi. So it should be always be programmed as done by Moderno Mangkepeng 2. Yan. So guys, para makita po natin na ang ating therapy ay hindi basta-basta na Hershey o sinasabi ng iba dyan na YouTube. No. Ang aking therapy is more on program. Sa mga napagaling ko at napalakad ko ay pinag-iibayo ko ng gusto para tayo makatulong sa ating kapwa. Lalo na yung mga tao nangangailangan. Okay, Bong? Yung mga tao nang wala. Yan. Yung mga tao nangangailangan ng tulong na malayo pa, kailangan tulungan. No? So si Kuya Bong po ay sa inyong kalaman, siya po ay 1 taon ng stroke. No? So anong kaso mo? Emphysema? Emphysema ba ang kaso mo? Stroke lang. So stroke po siya, medyo nababayan ng konti. Kasi yung kanyang therapy for the following therapies, wala pong massage, di ba? So more on physical therapy lang ang ginawa siya. So nagtulangan ng massage therapy, so nagbingkang-bingkang yung kanyang mga kamay. So ngayon po ay ang ating 19 days or 19 session therapy. Samahan niyo po kami sa aming journey ni Kuya Bong Aguinaldo. Ito po si Moderno Mangkepeng to. Makikita niyo po ko dyan. Travel po ko dyan. Travel. Mamaya po dyan po tayo sa pagdating sa ating papagaling na si Apolita Cabiat Sarmiento. Ayan. Glad to say itong pasyente natin to, 81 years old. Siya po ngayon ay
na-avail niya na yung kanyang paglalakad dahan-dahan. No? Nakakalakad na siya kasi wala siyang problema. Si Kuya Bong kasi, nagsasuffer siya ng arthritis. No? May mga arthritis po siya. So, matindi po ito. Kaya nga, we pray always sa tulong at awa ng Diyos. Nagtataka lang ako sa mga patuloy pa rin. Patuloy pa rin. Kumakalaban sa akin. Kung kayo kumalaban sa akin, ang gawin nyo, manood kayo, mag-subscribe kayo, mag-like and share kayo. Para pag kumita tayo, pag kumita ng vlog na to, marami tayong taong matutulungan. Kaya Kuya Bong, gaya ni Kuya Bong. Pag kumita tayo, siyempre we will make assessment to him na itong vlog natin ay makatulong sa mga nangangailangan. Pag napanood mo to, even God touch your heart, pwede kang contact to me at any assessment if you pwede. Yeah. Ayan, so again guys, we make our program. Lastly, ito tayo dito. Lahat ito. Last na pa rin. So, ang bigyan mo is 130 over 90 plus weight mo is 100. Ayan. Call ka pa na. Every touch po tayo ng pasyente natin, so we need to secure the patients such as alcoholism. Kailangan po ito. Hindi pinaka-makaprotekta before we touch the customers as well as inmates and alin. So, ang pasyente natin, yung mga finger niya, na talagang nakagaroon talaga lahat ito eh. Yan. So, try to push this. Kailangan mo siya i-push dadaan to stretch bones, mga fingers niya. Yan. Yung mga minto naman sa akin, nasa sa inyo po yan, ba? Kasi po, ako po, I'm just doing my best and praying to God. Kung hindi ko kayo satisfied sa panalangin natin sa Diyos, nasa sa inyo na po yan. Kasi yung mga pinapagaling po natin ay sumusuporta po, naniniwala sa Diyos. Ayan. At kung hindi ka naman naniniwala, kung kukontra ka, nasa sa iyo yan. Di ba? At least, madala mo yung depression na ginagawa natin. Hawak ko ba? Hawak ko na rin. Sa kawan. Lord lang niya. Meron. Kasi hindi mo. Sa totoo niya. Kung ating ginagawa yun, Tutulungan ako niya. imposible sa tao. Pero sa Panginoon Diyos, wala po siya. Isang araw, nagaling dyan, di ba? Yan ang Panginoon Diyos. Okay mo? Ito ang purpose niya ito, yung mga bola sa akin niya. Kasi hindi yan ang ginagawa ko mag-isa. So, we teach him na gagawin natin ito sa kanya para may students ko ang bench.
Kasi hindi ko nyo magagawa itong isa. Yan. So, nakayo ko tayo, ha? Okay? So, pwede o i-push yung kita? Kaya pang Push yung kita, no? No? Hook! Oh. Oh. Makahit pa mangangalambot ko po. Ano ba ito mo? Masakit pa pa yun. Papa! Gawin ko na. Ba't tulungan mo ako? Ayun na, naliligo. Ay, gusto ko. Kakalagin, eh? Ay siya. Oo, kakalagin. Tanda naman po. Hindi ka. Wow. Hanapin na sa Diyos ng awa. Sa tao ng awa. Diba? Hindi tayo gumawa. Gagaling. Pero pag piling ko gagaling ka, gagaling ka. Bibigyan ng Diyos lahat ng panalangin natin. Niwala sa akin. Sa araw gagaling ka. Ha? Pusta ka. Ano ka yan? Diyos na. Tulungan mo ako. Ano ka akin mo ako? Hallelujah. Diba? Kita mo doon. Ayos pa. Gawin na yun. Kanya-kanya mo ba yun? Spirit na ganyan eh. Ne? Malapit na ako ito. Huwag ka kaya. Bilang ka. Sikatin yung mga gipin niya. Push! Ayos. Ne? Masiporta yan eh. Oo. Oo. Ano ba yung magyan? O sige, ang bahay ka na. Ano ito ba? Ito ka. Ayos. Oo, alam mo yun. Malak na kasi nung una. Mag-crash yun. Ayun. Tama ka. Tama. Ayan. Kasi kayo. Ayan, kasi kayo. Yun! Ako bigla siya. Bigla siya niya pa yung... Kung yung exercise ko doon, Uy, ito yung sigang kaya ka. Agagawa mo itang bagay na makadagdag na. Bro, hindi makalimutan na muna eh. Manita, mga mo kasi. Ini gawin naman eh. oo. Masakit yun. Dulu ya boleh. Ya. Sakit yun. Oh. Hindi pa yan eh. Hindi pa yan eh. Siapa? Siapa o ano? Ikaw, giyo pa. Paano ito? Oh, sige, lima na muna eh. Hinigimpitan mo na pala na eh. Yan. Yan. Oh. Yan. Oh. Kasya? Ha? Ito nga. Ada ba? Kasya, ha? Sige, okay. Laro ka na? Laro? Kaya pa kami yan ang ma'am. Dito. After the massage, after the basic stretching na ginagawa natin, routine natin tawag dyan. Hindi kaya mo. Ito na nasa tayo. Yeah. So after the veterinary stretching na ginagawa namin ni Kuya, we make a Swedish massage. Para naman na yung mga muscle niya, mambot guys. Ha?
Ayos no? No? Narigat ko tayo, pagdali ko pera ko. Ano mo ba? Ako, di pabayarin yung gato, sumayarin pa. Yan ang butsin eh? Ha? Ano butsin ko lang eh? Kasya. At wala kasi hindi kakapatid din mo, may dinili ko. Ah, Hindi, ito at yung mutin pa. kita ko lang. Kaya siya. Aswap. Ha? Aswap. Ano may kung ubusin eh? Sudah may bagay kayo niya talaga. Libre. Ha? Yung bagay. Wala eh. Alam mo tawa po? Ba?
Wala mo na ba? Kita, mabiyan-babiyan. Bakit ito siya? Para bita mo, bago bang pinabitan? Ano eh? Bago bang Wow, pinabitan? may lubak yaw. Oo. Ano tayo? Ito kasi galing, mamaya na gamit na eh. Hindi paano bitan ko na. Sila ako gamit na eh. Apakapanggat pa natin yan. Wow. Ganda-galaw ko na. Yeah? So, pinapokus ko itong kamay na to kasi ito yung affected. So, dito mas marami ang pinapokus sa mga affected ng stroke. Almost 1 year stroke. And this again, our 19 session therapy for 19 days. Eh, tapos yun natin yung mga muscle na gumagalaw-galaw na. Dati, they are very stiff. No? Arthritis. Sa pula sa mga stretching to, kaso nga, may arthritis. So, konting galaw, may pain. Ito. Eh? Tingin na rin mo siya yung laro niya. Sabi, eh? Ay siya manabot eh. Kung kaya ko papatipin tayo kayong malagkit sila. Papulis pa rin yung andaro na eh. Issue na. Wala kang tamo yung buwan eh. Ito galing ka. Eh?
Sebab, Oo. ha? Pero yung nilabasan niya, pero yung matutundin niya, sakit ko kung ginamit tayo ko. Ganyan din naman. Kaya sana naman yung makakakain ka, yuko ka. Kasi iba, yung posisyon niya minsan, yan nga rin yung posisyon mo. Ano yun, kaya kasi kaya talagang rin tayo yung tayo ko eh, yung tundin. Sebab, ha? Sebab, Hmm. ano siya? Hmm. Kaya nga. Kaya, sige naman. Wala akong gusto na tayo. Yung para pilipid ka yung parang masakit ako. Ba? Sige ba? Kaya pala ba? Bakit ganito? Pero, kailangan tayo stretching na eh. Libre kung kanina, Isa mo ha? Yan. So we need to make a stretching, such as plant up, yeah, and dorsal and rotating, inversion and inversion. So these are the important for the lower limb ankle, yeah, especially mga stroke patients namin dyan. Yan o, yan. At least pag bumalik siya, may reference kami, ito yung case niya noon, yung panahon na. Pag bumalik ko si Kuya Bong, yung siya panonoorin. Okay mo? Hindi panonoorin mo nung araw, pag magaling ka na. Yung tsaga natin na ginagawa. Yan talaga yun. Alam mo, ang tao kasi po naiinggit, walang mangyayari, di ba? Huwag ka mainggit. Trabaho ka. Gawin mo yung talento mo na ayon sa Diyos. Kung mainggit ka kasi sa iba, ano mangyayari siya? Ano ba? Trabaho ka. Mabuhay ka. Huwag kang kumabig ng tao para mabuhay ka na. Hindi. Magtrabaho ka. Para may pambayad ka. Kung marami kang utang, trabaho ka, di ba? Sige ka yung trabaho, patay. Ayos ba? Ha? Hindi natin mag-waste ito mamaya. Oh. Oh. Kita mo yung talaga, iba mo. Malimutan mo. I-vlog kayo mo na lang ang video. Makita pinakalit. Siguro tayo na i-vlog ko. Asya? Hop, hop, diretso. Diretso yun. Oh. Bless my hands, Lord. In Jesus' name.
Kasi part na ito, napaka-stiff ng kanyang leg muscle. Kapasin natin na laging nakagano, hindi dumadiretso. So, sa katagalan kasi ng pagkaka-stop niya, so nakakalimutan ng stretching. So nakakalimutan ng warm up, tayo, kasi nga, sa tagal, ng 1 year kasi, yung ating mga ligaments naninigas. So, yung ating hamstring and femoris na-affect once due to lack of range of motion. So, ito yung mga nangyayari sa mga stock cases natin na hindi na-therapy properly or hindi na ma-massage. And this type of speed recovery, so pinagsama-sama ko yung mga technique natin para naman tayo makatulong sa ating mga pasyente for this speed recovery program na ginagawa ng modernong mga care team. Again, this is our 19th session therapy kay Kuya Bong Aguinaldo. Dito po tayo sa NHA Telepayong, Arayat, Pampanga. So lahat po ng mga taga-Telepayong dyan, hindi po lahat shout out, especially sa Aguinaldo Clan family. Yeah, siyempre, yung sponsor niya, ulitin ko rin, maraming salamat sa iyo. At pagpalain ka ng Diyos. Ibabalik siya ng Lord dyan. Siksik, tiglig, at tumakaw ka. Yung ginawa mo sa kapwa mo, sabi nga, yun ang ginagawa mo sa Diyos.